Magandang buhay mga lods, magandang gabi mga lods. Back to back tayo mga lods, luto ulit tayo, isa pa. Ang lulutuin natin ngayon, ordinary lang, pero lalagyan natin ng konting twist. Gagataan ko. Chicken curry. Yan lods. Chicken curry! Mga lods, mga sangkap na gagamitin ni chicken curry. Pak! Ito, lapit! Yan. Una, bawang. Sunod, merong sibuyas. Sunod, merong luya. Sunod, paminta. Meron ding asin. Meron ding curry powder. At of course, ito. Yan. Yan ay gata. Saka meron din siyempre carrots. At meron ding patatas na may sili. Okay, mga lods, yan ang mga sangkap na gagamitin for 3 points for the win! Mga lods, ayos na naman. Ayan, select ko. Patay na naman. Busog. Ayan, plating tayo. Ayan.
Ayos na mga lods, yan, luto na. Ang gustong porsyon ni Chef by Heart, tikiman! Yan, bago na tayo magtikiman mga lods, shoutout muna. Shoutout kay paring Rapi Dominguez. Happy birthday sa iyo pare, mabuhay ka hanggang gusto mo. Shoutout din sa mga taga Green Hills, Paranaque, na lagi daw nanonood sa TV pa. Nila paring Brian Tupas, ni Ate Bikbik, ni Kuya Ernie, ni Kuya Benji, ni Ate Beth Ponce. Belated happy birthday sa iyo. At sa lahat din ng aking kamag-anak, Andalus family. Shoutout sa inyong lahat, sa mga kamag-anak namin sa Lancaster, kay Tita Aida, kay Justin, kay Leslie, kay Pinsan Mernel, kay Ronan Pogi. Shoutout sa inyong lahat. Tikiman na! Okay, unaray. Yan. Isang patatas, carrots. Yan. Alin mo ng gulay. Yan, lapit. Ayan, carrots kung malambot. Hindi. Carrots, malambot. Pasado. Patatas. Lambot din. Lasang-lasa yung curry taste. Curry, o basta curry. Lasang-lasa siya na nagpalinamnam dun sa gata natin. Kaya nilagyan natin ng gata. Ito ng manok. Tamang-tamang lambot. Dalawang kamay na. Shout out sa inyo. Shout out din pala kay Lala, Batangas, Chef by Heart. Nanum Ayos na mga lods. Solve na naman. Mga lods, ayos na ulit ang ating Sabado. Nakaluto tayo ng umaga, nakaluto pa tayo ng gabi. Maraming salamat sa inyo sa panonood ng aking channel. Huwag kayong magsasawang sumuporta. Please like, share, and subscribe. Huwag ninyong kakalimutan. Lagi naman natin gagalingan pa Kayo nang bahala. Salamat sa inyo mga lods.